Isang batang babae ang tinangkaw manong dukuti na isang grupong sakay ng van sa Bulacan. Sa kabutihang palad, nakatakas ang bata. Pero ayon sa bata, may ilang pang bata na nasa loob ng sasakyan. Nakatutok si Maki Pulido. Mangiyak-ngiyak ang 11-anyos na si Kim, di niya tunay na pangalan, habang ikinikwento ang tangkang pagdukot sa kanya sa Angat, Bulacan. Maggagabi nitong Martes, pauwi na raw siya kasamang nakababatang kapatid. Pero may nakalimutan daw bilhin ang kanyang kapatid kaya bumalik ito sa tindahan at naiwan siya sa gilid ng kalsada. Napansin niyang isang kulay puting van na papalapit sa kanya. May bumaba po ang lalaking nakabonit, tapos po may barrel. Hinawakan niya po ako sa kamay. Nung nagpipiglas po ako, nadulas po ako, nalaglag po ako dun sa bangin po. Nakita rin ang kanyang kapatid ang nangyari, kaya't nagtatakbo ito para magsumbong. Pero agad na nakaalis ang sasakyan. Yung bata nga, umiiyak na nagtatakbo, na sabi yung kapatid daw niya, may kumuha. May kumuha raw sa kapatid niya, isang napedo sa van. Nakita niyo po ba yung van? Ala, hindi namin nakita yung van eh. Habang papalayo ang puting van, nakita ni Kim ang tatlong bata sa loob nito. Maliwanag po din sa loob, nakita ko pa tatlong bata. Yung dalawa po para pong may tape sa bibig, yung isa lang po kumakampag po dun sa salamin. Naampas niya po yung nung van po, yung salamin. Kailan mo nakita to nung paalis na yung van? Opo, dun lang po sa likod ng van. Sobrang takot po. Parang van, halos bata pa lang inalagaan mo na. Tapos pagdating ganitong edad, kukunin nila nang wala man lang kasalanan yung bata, diba? Wala naman daw na i-report na mga nawawalang bata sa bayan ng Angat. Kaya suspecha ni Angat Chief of Police Rex Moslares, sa ibang bayan dinukot ang mga bata. Matatandaan niyo pa ba yung van? Hirap ang investigasyon ng Angat Police. Salat kasi sa impormasyon. Walang plaka ang van at dahil nakatakip ang mukha ng suspect ni artist sketch, hindi sila makagawa. I recommend na i-undergo siya ng counseling under ng DSWD kasi talagang umiiyak ho yung bata. Talagang may mga mapapansin natin sa kanyang katawan, may mga gasgas sa kanyang kamay, sa kanyang sa tuhod, talagang hindi po gawa. Isa naman sa mga nakikitang solusyon ni DSWD Secretary Dinky Suliman ang pagkakaroon ng Barangay Council for the Protection of Children. Yung BCPC, kung talagang buhay, mababawasan kung hindi man maaalis ang mga pananamantala sa mga bata, lalong-lalo na yung pagdukot o papababayan ng mga magulang na kanilang pinalalaro sa kalsada ang mga bata. Naghilom na ang sugat na natamo ni Kim nang mahulog sa hukay sa gilid ng kalsada. Pero mukhang matatagalan pa bago mawala ang trauma na dulot ng tangkang pagdukot sa kanya. Takot pag nakakakita ng mga tao, mga lalaki ganun. Tsaka pag may van na, pag may sasakyan na dumadaan, natatakot po siya. At tsaka po sa gabi, balisang matulog. Maki Pulido, nakatutok, 24 oras.